Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhi ni Kuya Mar, mother side. Taong 1979, Borongan, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, merong best friend itong tiyuhi ni Kuya Mar na sikat na manlalason at kilalang mambabarang sa lugar nila. Kapag merong kang galit sa mga kamag-anak mo o kahit sino na gusto mong ipabarang, isang lapit lang sa kanya at siya na ang bahalang gumawa ng trabaho. Pero depende yon kung magkano ang ibabayad mo sa kanya. Kumbaga, ginagawa niya talagang negosyo itong pambabarang niya. Tapos mahilig pa itong manlason ng mga kainuman niya, lalong-lalo na kapag ayaw niya sa dayo. Kaya naman bibihira mong makita sa mga okasyon yan. Hindi rin naman yan dadalo. Maliban na lang kung yung tiyuhi ni Kuya Mar ang mag-aaya sa kanya. Palagi itong kasakasama ng tiyuhi ni Kuya Mar. Medyo pareho kasi sila ng ugali. Tsaka nagkakasundo sila sa maraming bagay. Tapos sa lugar kung saan sila nakatira, palagi sila ang takbuhan sa tuwing merong makakaaway yung mga taga doon na taga kabilang barangay. Parang ang lumalabas, sila yung mga leader. Bukod kasi sa mga gamit nitong pambarang, meron din itong taglay na iba't ibang klase ng agimat. Meron siya yung tinatawag na kambal buntot, abo ng bungo, baliktad na itim na krus na gawa sa sinukuan, panyong pula na may tatak ng sungay, at kung ano-ano pang iba't ibang klase ng agimat na alam naman natin na galing sa kaliwa. Yung mga nabanggit ko, iilan lang yan sa mga naaalala ni Kuya Mar. Pero sobrang dami pang karga nun. Kaya talagang pumapalag to kahit pa sa mga magagaling na manggagamot. Ang kinagandahan lang dito sa tiyuhi ni Kuya Mar, kahit pa anong alok nitong kaibigan niya sa mga gamit nito, hindi niya tinatanggap. Ang palagi na lang niyang sinasabi, ayos na siya na kasama niya yung kaibigan niya na merong karga. Kahit wala siyang gamit, pakiramdam niya ligtas siya kapag magkasama silang dalawa. Ultimo kapag mahal na araw, isinasama siya ng kaibigan niya sa mga ginagawa nitong ritual. Ang hindi niya lang kaya, yung pumapatay ito ng hayop. Tapos gagawa ng bilog gamit ang dugo ng hayop. Buhay pa yung hayop habang paikot nitong ginagawa yung bilog. Hanggang sa mawalan ito ng buhay. Tapos doon niya sisimulan yung iba't ibang klase ng orasyon niya. Matapos niyang gawin yan, nakaluhod siyang pupunta sa pinakamalapit na simbahan. Tapos iikutan niya yon ng 7 beses. Tatayo. Tapos duduraan niya ng paulit-ulit yung pintuan ng simbahan. Ilan lang yan sa mga gawain ng kaibigan niya na hindi niya kayang samahan. Yung iba kasi, puro subok lang. Yun bang sasabihin sa kanya na tagain siya, saksakin siya, yung mga ganon. Ayon dito sa tiyuhi ni Kuya Mar, ni minsan, hindi iniwan ng mga agimat niya yung kaibigan niya. Talagang buhay na buhay ang mga yon at subok na subok na. Ilang manggagamot na din ang napatay niya sa kumbate. Kaya masasabi talagang napakalakas na mampabarang, manlalason, at sumasamba sa kaliwa itong best friend niya. Pero syempre, lahat yan merong hangganan. Lalo na kung nakapanig ka sa dilim o sa kaliwa. Isang hapon habang masayang nag-uusap itong dalawang magkaibigan, meron na lang biglang lumapit sa kanila na kapitbahay nila. Iyak ito ng iyak gawa ng yung asawa niya sumama sa kabit nito. Medyo close nila yun eh. Nakakasama nila sa inuman yun. Tsaka manlalason din. Kaso lang, nataihan siya sa ulo ng asawa niya. Tapos yung sinamahan pa nitong kabit, sarili niyang pinsan. Doble-dobleng sakit ang nararamdaman niya noong mga oras na yun. Sumbong ito ng sumbong doon sa dalawa. Gusto niyang gumanti. Ang gusto niyang mangyari, patayin yung babae tsaka yung pinsan niya. Pinapakalma siya ng tiyuhi ni Kuya Mar. Baka kasi pabigla-bigla siya ng desisyon.
Huwag muna siyang gumawa ng aksyon habang mainit pa ang ulo niya. Subukan na muna niya magpakalma. Baka sakaling magbago ang isip niya. Kasi yung asawa nun, kumare ng tiyuhin ni Kuya Mar. Ninang ng panganay niya. Kaya medyo nag-aalangan siya sa gustong mangyari ng kapitbahay nila. Pero talagang desidido ito. Gustong-gusto niyang papatay yung asawa niya. Magbabayad siya kahit magkano. Kung gusto pa nilang dalawa, kunin na nila yung 2 alagang kalabaw niya bilang kabayaran. Nung narinig ito ng best friend niya, akala mo nakakita ito ng impakto dahil talagang nanlalaki ang mga mata nito. Gulat na gulat siya sa alok na bayad. Bigla na lang itong tumayo at inawat sa pagsasalita yung tiyuhin ni Kuya Mar. Pumayag na ito sa inaalok niya. At ang sabi niya, kahit ora mismo ay papatayin niya na yon. Kailangan niya lang kahit tig-isang gamit ng 2. Sabi nung kapitbahay nila, gusto niyang mamatay kaagad yung pinsan niya. Pero yung asawa niya, gusto niyang pahirapan. Pahirapan muna niya bago patayin. Ang gusto niya hindi makatayo yun sa higaan. Tapos parang estatwa na lang. Marami pa itong sinasabing mga gusto niyang mangyari sa asawa niya. Matapos nilang mag-usap, ang sabi niya kunin na yung 2 kalabaw niya. Bahala na silang maghati doon. Sabi agad nitong best friend niya, kanya na yung isa. Pero hindi ito tinanggap ng tiyuhin ni Kuya Mar. Ang sabi niya, merong magiging kapalit yung mabilis na pagpatay niya doon sa pinsan. Baka mapahamak siya sa gagawin niya. Bilang sobrang tiwala ito sa mga gamit niya, natatawa-tawa na lang itong sumagot sa kanya ng, kahit ilang manggagamot pa magsama-sama, hindi nila ako mapapatay. Baka bigyan ko pa sila ng tig-iisang sumpa. Sabay tawa ng malakas. Sabi ng best friend niya, samahan siya sa bahay. Ipapakita niya dito yung gagawin niyang pagpatay doon sa pinsan ng kapitbahay nila. Siya naman sumama kasi sanay na siya makakita ng mga ritual nito eh. Pero sa pagkakataong ito, ibang-iba yung ginawa niya. Paglalarawan ng tiyuhin ni Kuya Mar, naghubad ito ng damit tapos hiniwa niya yung kaliwang braso niya. Habang tumutulo yung dugo niya, kinalat niya yon sa buong katawan niya. Tapos yung ibinigay na damit ng kapitbahay nila na damit na gusto niyang ipapatay, inilagay niya sa sahig tapos doon siya humiga. Nagpagulong-gulong siya hanggang sa mapuno na ng dugo yung damit. Matapos yun ay tumayo siya. Kinuha yung damit at ipinako ito sa labas ng bahay niya. Lumuhod siya at nagdasal ng taimtim. Nagtirik ng kandila tapos iniwan niya na yun doon. Akala nitong tiyuhin ni Kuya Mar, tapos na yung ginagawa nitong seremonyas. Pero hindi pa pala. Nagsisimula pa lang siya. Para naman doon sa asawa nung nagpatrabaho sa kanya yung susunod na ritual. Diba ang sabi nito, gusto niyang pahirapan yung asawa niya? Ang ginawa nito, habang sariwa pa yung sugat niya, pumutol siya ng sanga sa labas ng bahay niya tapos inilapat niya yon sa mismong sugat niya, sabay tapal ng iba't ibang klase ng dahon. Kasabay niyan, yung bungo na ginagamit niyang pambarang, nilagyan niya ng langis. Tapos paulit-ulit nitong dinadampian yung sugat niyang may kahoy. Saksing buhay dito yung tiyuhin ni Kuya Mar. Na dahan-dahang nawawala yung kahoy sa sugat niya. Para ba itong pumapasok sa loob ng katawan niya? Nakatitig lang siya doon hanggang sa matapos. Nung wala na yung kahoy, lumabas itong best friend niya at dumapa sa lupa. Nakatapat siya doon sa pinako niyang damit habang nag-uusal ng mga salita. Inabot siya doon ng 30 minutos. Tumayo ito at umupo sa sulok. Hinihingal-hingal pa siya nung tumingin siya sa best friend niya. At nagsalita ito ng, bukas, magkakasakit yung lalaki. Tapos sa susunod na bukas, mamamatay na yon. Yung babae naman, magkakaroon ng sakit-sakit sa balat
hanggang sa hindi na niya magagamit ang kanyang mga hita dahil maninigas ito na parang kahoy. Tapos niyan, hindi na niya maigagalaw pa. Matapos yan, humiga ito at natulog na. Yung tsuhi naman ni Kuya Mar, medyo nakukonsensya kasi alam na niya yung mangyayari. Tapos kumari pa niya yung babae at medyo kilala niya din yung lalaking alam niyang mamamatay na. Makalipas ang 2 araw, wala silang narinig na balitang namatay yung lalaki. Pumasok sa loob ng bahay yung best friend niya para tingnan kung nakaayos pa lahat ng ginawa niya. Pagsilip niya dito, yung damit na pinako niya, nakakalas yung kabilang bahagi. Ibig sabihin, merong manggagamot ang tumitingin doon sa lalaki. Kaya nadugtungan pa nito yung buhay niya. Ang ginawa niya, binalik niya sa pagkakapako yung damit, tapos pumatay siya ng 2 manok. Kinuha niya ang mga dugo nito at paulit-ulit niyang sinaboy yung dugo nun sa damit habang meron itong inuusal. Kinabukasan, kumalat na kaagad sa buong lugar nila na yung pinsan nung nagpatrabaho sa kanila ay tuluyan ng binawian ng buhay. Ang naging sanhi ng kamatayan nito ay atake sa puso. Kasabay niyan, yung manggagamot na tumulong sa kanya, nagkaroon din ng bukol-bukol sa katawan. Kaya naman nila nalaman yun. Nagpasuri din kasi yung babae doon sa manggagamot kasabay nung kabit niya. Nakakaramdam siya ng pamumulikat, tapos tumitigas yung 2 paa niya kapag tutungtong ang 5:00 ng hapon. Nasabi sa kanila nung manggagamot na merong nambabarang sa kanila. Malakas yun at alam niyang mahihirapan siya. Di kalaunan, nagkaroon din ng sakit yung manggagamot at hindi na siya muli pang bumalik sa bahay ng babae para tulungan sila. Matapos yan, tuluyan na ngang binawian ng buhay yung kabit niya. Nakahinga ng maluwag yung best friend niya nung narinig nito ang balita. Nabunutan siya ng tinik sa dibdib. Yun namang kliyente niya, sobrang tuwang-tuwa dahil sa naging resulta. Tapos meron pang nakarating na balita sa kanila na yung paa ng dati niyang asawa nangingitim na. Para bang nabubulok. Tapos amoy lupa yun. Hirap na ding maglakad. Gawa ng sobrang sakit ng paa nun kapag tumatama sa lupa. Pakiramdam niya, hinihila siyang pilit ng lupa. Ang sabi niya, wag papatayin yung asawa niya. Hayaan lang nilang ganun yun. Sumagot itong best friend ng tsuhi ni Kuya Mar na hindi niya masasabi kung hanggang kailan yun mahihirapan. Pwede kasing mamatay yun dahil sa sobrang sakit. O hindi naman kaya ay magpakamatay dahil sa nangyayari sa kanya. Sabi lang nung kausap nila, basta, wag niyo munang tuluyan. Hayaan niyo siyang magdusa. Matapos yun ay nagdagdag pa ito ng bayad sa kanila. Kaya naman tuwang-tuwa itong mambabarang na ito. Hanggang sa merong lumapit sa kanila na bagong kliyente. Ang gusto nitong ipapatay, sarili niyang tatay. Medyo nag-aalangan sila kasi bakit niya ipapapatay yung tatay niya? Sumagot yung kliyente nila na wag na lang magtanong. Tapos meron itong iniabot sa kanilang sobre. Napakakapal na pera nun. Hindi lang nila alam kung magkano. Pero sa itsura nun, alam nila pareho na napakalaking halaga nun. Hindi na nga sila nagtanong at kinuha na yung pera. Matapos yan ay kumuha ito ng mga kailangan niyang detalye para masimulan na niya ang pambabarang niya. Umalis itong tsuhi ni Kuya Mar. Gawa ng maaga pa yon. Inisip niya hindi pa nun sisimulan yung seremonyas. Ang ginawa niya, umalis siya sa lugar nila para bisitahin yung kumare niya, yung binarang ng best friend niya. Nung makarating siya sa bahay nito, kitang-kita niya na yung 2 paa ng kumare niya ay kulay itim na. Yun bang, para na itong nabubulok. Tapos sobrang payat.
para talagang hindi kumakain. Hindi na siya nakipag-usapan ng matagal, gawa ng hindi na kinakaya ng konsensya niya. Bumalik din siya kaagad sa bahay ng best friend niya. Nakita niya nagsisimula na itong gumawa ng seremonyas kahit hapon pa lang. Pinapanood niya lang ito. Hinintay niyang matapos. Nung tapos na, sinabi niya yung kalagayan ng kumari niya. Sinagot lang siya nito na wala na siyang magagawa doon. Hintay na lang niya yung oras. Wala na ding makakatulong doon kasi malapit nang umangat yung tinanim niyang kahoy sa ari nun. Oras na umabot yun doon. Magbibilang na lang sila ng ilang araw tapos mamamatay na yon. Wala naman siyang magawa para matulungan yung kumari niya. Makalipas ang 1 linggo, napapansin niya na hindi na gaanong lumalabas yung best friend niya. Hindi na rin niya nakikita. Kaya ang ginawa niya, pinuntahan niya ito. Tapos nagulat siya kasi yung best friend niya hirap na hirap huminga tapos para itong sinasakal. Tinanong niya kung anong problema. Tapos meron itong itinurong garapon. Kinuha niya yon tapos binuksan. Sobrang baho nung amoy. Parang laman loob yun na nakababad sa langis. Walang sabi-sabi ay nilaklak ito nung best friend niya. Tapos bumalik yung boses nito at nakapagsalita ulit. Ang sabi niya, merong malakas na manggagamot siyang nakalaban. 3 araw na siyang pinapahirapan. Ginilitan na siya ng leeg, pero nakaiwas siya. Sinakripisyo niya yung ibang alaga niya. Pero halos araw-araw nahuhuli siya ng manggagamot. Konti na lang yung alaga niyang pwede niyang iharang. Gusto na niyang alisin yung binigay niyang sakit doon. Kaso kapag inalis niya, mamamatay siya. Kasi meron na siyang napangako ang demonyo para sa kaluluwa nun. Nagdideliryo na siya at hindi na mapakali nung araw na yon. Maya-maya pa, nakita ito ng tiyuhin ni Kuya Mar. Nabigla na lang tumirik ang mga mata at nanigas ang buong katawan. Pilit niya itong ginigising. Pero wala na. Binuwian na ito ng buhay. Tapos nakita niya na merong maliliit na insekto ang lumalabas sa bibig, ilong, sa tenga, maging sa mata. Sa takot niya napatayo siya at napatitig na lang sa bangkay ng best friend niya. Halo-halong emosyon ang naramdaman niya nung nakita niyang nagkaganon yung best friend niya. Wala naman yung kamag-anak doon eh. Siya lang. Ang ginawa niya, doon sa mismong bahay nila ginanap yung lamay. Ayaw niya doon sa bahay ng best friend niya. Baka mabulgar yung sikreto nun. Nagulat siya kasi yung unang kliyente nila naghihikahos na lumapit sa kanya. Tapos binulungan siya na kung pwede ba mag-usap sila. Iyak ito ng iyak na para bang nakukonsensya. Tinanong niya kung bakit. Ang sabi niya, yung asawa niya tuluyan ng namatay. Ang usapan nila, pahirapan lang, di ba? Bakit naman namatay? Tinanong niya kung ano ba ang nangyari. Ang sabi nito, tuluyan ang naging kulay itim yung buong katawan ng asawa niya. Hanggang sa bigla na lang itong hindi gumalaw. Tapos nun, wala na. Tinanong siya kung maaagapan pa ba yun. Umiiling-iling lang itong tiyuhin ni Kuya Mar. Ang sabi niya, hindi. Kasi yung mismong gumawa ng sumpa, patay na. Kaya maski siya, wala na ding magagawa doon. Kinaumagahan, pumunta siya doon sa lamay ng kumari niya. Pagsilip niya sa kabaong, gulat na gulat din siya at hindi makapaniwala sa nakita niya. Dahil yung buong katawan ng kumari niya, sa unang tingin, hindi tao ang makikita mo. Mapagkakamalan mo lang itong kahoy. Okay,
opinyon ko lang sa kwento, no? Ito yung magandang halimbawa doon sa mga abusado sa mga kapangyarihan nila. Well, hindi lang naman sa kaliwa merong ganyan. Meron din yung mga may gamit sa kanan. Lalo na doon sa mga nagbebenta. Though, wala ako sa tamang posisyon para magsalita na huwag niyong ibenta yung mga yan. Kasi ipinagkaloob sa inyo yan eh. Pero kayo, diskarte nyo yan. Masarap at maganda man ang tinatamasa nyo sa ngayon. Pero may kapalit yan. Simpleng paalala lang mula sa akin. Huwag ganid, mapanglamang, abusado, at higit sa lahat, huwag mong ilalagay sa mga kamay mo ang buhay ng kapwa mo tao. Lalo na kung kayang-kaya mong kunin ito sa isang iglap lang. Hindi mo masasabi ang magiging balik sa iyo nun, di ba? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.